Magandang araw po sa inyong lahat. So ngayong araw tayo ay magluluto ng adobadong manok. Isa ito sa mga lutong Bicol ulit na isi-share ko sa inyo. Kaya panoorin natin sabay-sabay. So ito yung mga main ingredients natin. Yung manok, hiniwa na natin siya into bite size. Yan. Sibuyas, bawang, kalamansi, luya, tanglad na pinitpit at tinali ng ganyan. Tapos, hindi mawawala ang sili. Meron din tayong paminta. Asin. At saka toyo. Kahit anong brand ng toyo, okay naman. Tapos, gata ng nyog, hindi mawawala. Ito guys, yung gata ng nyog na gagamitin natin. So, sa 1 kilo ng manok, 2 cups ng gata ang ilalagay. Imamarinate natin muna guys yung manok. Yan, nilagay na yung bawang, sibuyas, isang kutsaritang pamintang durog, at 1 kutsarita din na asin. Mga 3 kutsarang toyo. At kalamansi. Yan. At ang nanay ko ang gumagawa, hindi ako. Yan, assistant lang ako dito, guys. Yan. So, piga lahat ng kalamansi. Pero guys, yung ano niya, nagtira siya kanina ng bawang, sibuyas at luya. So, hindi niya nilagay dyan sa pang-marinate lahat kasi ipanggigisa yun mamaya. Yan, napakabango. Bango-bango. So, yan, halo-halo-halo hanggang yung lahat ng ingredients ay maano dun sa karne. Yan. Adobadong manok. Shout out ulit sa aking pinsan na nagbo-vlog din ng pagluluto. Manay Josie dyan sa Athens, Greece. Hello. Ayan si Mamay Iday mo. Busy. Yan. Yan, marinate lang natin yan guys ng mga 30 minutes. Ayan guys, magigisa na tayo ng ating sibuyas, bawang at luya. At isasangkot sana natin yung ating karneng manok. Bawang. Bahala na kung alin mauna. Basta bawang. Bango. Sibuyas. At ang ating luya, ginger.
pagsangkot sa guys, medyo dami-damihan nyo yung mantika. Kita nyo yan, medyo marami-rami siya. Kasi sasangkot sa natin yung ating manok. Say the ingredients until brown. Kasunod natin ilalagay yung minarinate na chicken. Yan na siya. Yan. Bango. Ang bango-bango. Sakto lang yan. Yan. Sa pag ano guys, pag sangkot sa, huwag ninyong isasama yung juice ng pinagmarinate ninyo. Mamaya na yan ilalagay kasama ng gata. Kasi kailangan iprito natin ng konti yung ano, yung manok. At nilagay na ang ating mahiwagang tanglad. See, lalong bumango. Ang apoy guys malakas. Yan. So hintayin natin siya medyo maluto or yung mag-iba yung kulay niya, hindi na fresh na karne. Ayan na guys, nag-iba na yung kulay ng ating karneng manok. Pero kung mapapansin ninyo, nagkaroon siya ng lumami yung tubig niya. Na dapat isasangkot sa lang natin siya. Pero okay lang yan. Para maluto, mabuti yung ating chicken. At dadagdagan natin siya ng tubig. Yan yung pinag-anuhan kanina. Pinag-marinatan. So dinagdagan lang ng konting tubig. Ayan, para maluto mabuti yung ating manok. Ayan guys, kita nyo nagmamanti-mantika na. Nawala na yung tubig ng ating pinapakuluang manok. So ilalagay na natin yung gata ng niyog. Ayan. Yan. Yan, lumutang yung mantika. Ganyan ang pagluto ng adobadong manok. Yan. So pag ganyan guys, huwag niyong titigilang paghalo para hindi mamuumuo yung ating gata ng niyog. Yan na guys. Kulang-kulo na siya. Mamit na lang ito. Lasang-lasa daw yung tanglad. Pag gaganyan na yan guys, pwede nyo na i-adjust yung timpla niya. Kung kailangan nyo dagdagan ng asin, yan. Dagdagan ng paminta, yan, gawin nyo na. Yan guys, ilagay na natin yung ating sili para maluto pa siya. Ngayon lang natin ilalagay yung sili kasi ayaw naman natin ma-overcook din yan. Kailangan tama lang ang pagkakaluto. So, ibig sabihin, malapit na siyang maluto. Ay na guys, luto na. Oh, daming sili. Tapos makikita nyo yung mantika. Ayan oh. Diba? Napakabango niya. So, yan ang tinatawag na adobadong manok. Makikita nyo, umunti na siya. Hindi kasi inano na namin. Nilagay na dun sa plato yung iba. Pero yan yung natitira sa kawali. Oh. Ayan na guys, yung ating finished product. Naka-plating na siya. Nilagyan ko ng bulaklak para lang maiba.
So, merong yellow bell at saka kalachuchi. Kahit hindi siya bagay dyan sa ano, sa niluto natin. Basta lang may ibang kulay. Maiba naman. Ayan guys, yung iba na hindi nagkasya doon sa isang lalagyan. So, nilagay namin sa isa pang lalagyan. Tara na, kain na tayo guys. And maraming salamat sa panonood ninyo. At kita-kita ulit tayo sa susunod kong video. Bye!